mga katropa, to abangan na. Cancel pooling tayo ngayon. Smash yan ang labanan. Ayan o. Gusto yung makita at malaman? Tara, let's go. Tropa, nag-load nga pala ang mga linoad pala natin. Yung red bar, tsaka yung isang white light, pati yung asawa ng blue back na yan. Tapos si Tiger, mga katropa. Pati yung dalawang magkapatid na checkered, pati yung isang grisel dito. Yung nakadapo dyan. Then may isa pa tayo doon, yung nandun sa breeder cage, yung item. Cancel pooling tayo ngayon. At good news mga katropa, nagbalik tayo. Ibon, ayan o. Nagbalik. Ito yung pinahagis natin ng Concepcion Tarlac. Tapos di natin pinahagis ng Tarlac City. Agad siyang nahagis ng Gimba Nueva Ecija. Doon siya nawala, ayan o. Kababalik lang nung naglaban tayo ng second lap pan race sa Karanglan. Yun yung mga sticker nila. Kumpara mo dun sa dati. Mas madami na kasi ngayon yung ating mga panlaban. So yan, update ko lang kayo pag dadating na sila. So ito mga katropa, meron na. Yung checkered, yung nakapustang pooling to, kaso cancel. Stickin na natin mga katropa. Meron na. Salamat Lord, salamat. Thank you Lord. Thank you. Ayan, nakapustang pooling to. Ayun yung sticker ayan yung sticker niya. Meron na tayong isa mga katropa. Yan na. Para lumapit lang. Yun siya mga katropa. Grabe, hindi man pagod Ayan checkered na yan. Sakto, nagpapakain tayo ng mga breeder. Nung dumating siya, nabigla na lang tayo. Nandito siya sa bubong mga katropa. Ayan, abang-abang pa din tayo sa mga iba. Yan, update ko na lang kayo pag dumating na sila mga katropa. Yung mga iba, tara, let's go. Ito siya mga katropa. Ayan yung sticker niya. Kaso cancel pooling Tanggalin na natin wait lang, tatanggalin muna natin. Ayan yung sticker niya mga katropa. Ayan. Sayang to. Sayang mga katropa. Ayan sticker. Dikit muna. Pauwi mga katropa yan. Meron na. Second bird. Uwinom pa. Pasok! Pasok na. Bisa mo, pasok na. Pasok na, bilis. Ayaw pang pumasok mga katropa. Pasok! Ito na mga katropa. Si Mamba. Second bird natin siya. Ayan na siya mga katropa. Ang tagal pumasok. Naka-sticker din to mga katropa. Naka-sticker din si Mamba. Ay. Yan, na-sticker to. Naka-sticker to mga katropa. Pasok! Mayroon na ulit isa yun Umiikot. Ay, nagsunod-sunod na. Tagal naman. Ang tagal pang pumasok na itong isa mga katropa. Pasok na, bilisan mo. Pasok na. Wait lang mga katropa, papasukin muna natin. Ito na mga katropa, papasukin na natin. At may sticker to. Kaso nga lang, cancel pooling tayo. Yun na, nakapasok na mga katropa. May sticker din yan. Ayan. Yung sticker nya. Yung kulay puti. Ayan. Ayan lang ulit. Ayan na lang natin tanggalin yung kanyang sticker. Ayan na lang ulit.
Fourth bird. Si Tambay. Ito yung Tambay din. Meron pa tayong, yung kapatid niya pala. Ayan na si Tambay, mga katropa. Oh, fourth bird. Tapos ayun yung kapatid niya, nakawala sa kulungan. Fourth bird, si Tambay. Lilipad pa talaga. Fourth bird, si Tambay. Tapos meron pa siyang kasamang isa dito, mga katropa. Meron pa siyang kasama. Yung pula, red bar yun, red bar. O yun, yung red bar nga, mga katropa, yun o. Sa taas. Yun, mga katropa o. Red bar nga. Nakapusta din ng puling yan. Ay, yan na naman ang ulan, mga katropa. Grabe, umulan na naman. Ayun na yung red bar. Yung pula, yan na. Ay, uminom pa. Ay, nako. Pasok! Pasok! Salilong lang muna tayo dito. Yan, dahil umulan na. Ayaw pang pumasok nung red bar. Pati si Tambay. Pasok! Pasok! Ay, naligo pa sa ulan sila. Oh, yan. Madami na rin tayo na pauwi. Maya na lang ulit, mga katropa. Ito na, mga katropa. Painom na natin dito. Nakahanda na. Pero bago natin sila painumin, pakainin muna natin sila, mga katropa. At yung isang red bar nandun pa, nakatambay. Ayun o, naligo sa ulan. At ito na si Tambay. Himala, agad pumasok ngayon. Ayan na. Ayan pa din yung isang umuwi kanina. Tapos yung pangalawa. Tapos yung pangatlo. Pang-apat. Pang-lima. 5 pa lang napapauwi natin, mga katropa. Kuha lang tayo dito. Yan, may pagkain din tayo ng manok ko dyan para sa manok ni Papa ko. Yan o. Lagyan natin. Kontihan muna natin dahil meron pa palang dadating mamaya. Yan, pwede na muna yan. And then kunin na natin itong pink mineral. Ito, pink mineral. Dinalagyan ko na nga din pala ng dalangita. Itong pagkain nila. Nahalo natin sa pink mineral. Kaso ngayon, di muna tayo. Maya na lang. Yan, pwede na yan. Then, bigay na natin dito. Ito lang, mga katropa. Buksan muna natin itong kulungan. Then, yan, dito. Yan. Kunin nga muna pala natin itong isang umuwi kanina. Yun, umalis pa. Hintayin natin siyang kumain dito. Kunin na muna natin. Tanggalin natin yung kanyang sticker. Ito na, mga katropa. Tanggalin muna natin yung kanyang sticker. Katropa, wait lang ha. Medyo malikot. Ayun yung kanyang sticker. Kunin na natin. Kaso cancel pooling nga tayo. Sayang. Yung unang umuwi natin kanina, yung first bird natin, naka triple, ano yun? Ano tawag doon? Winner take all. Naka winner take all yung isa natin kanina. Sayang yung first bird. Yung first bird natin, naka winner take all pa naman yun. O yan, dikit muna natin doon, mga katropa. Tara, let's go. So yun, mga katropa, nadikit na natin. So, wait lang, dikit muna din pala natin. Mga katropa. Yan o. Yan yung kanyang sticker. Yan. Yan na sila, mga katropa. Ito yung sa una, ito yung sa pangalawa. Yan na siya.
Then, yung nauna natin kanina, nasan na yon? Yan yung naka-winner take all natin. Ayun si Tambay. Then, ayan pa yung isang red bar. Ayun, may nag-uuwian na. May nag-uuwian pa. Ayan o. Tambay pa din o. Nagtambay pa. Ayan, bigyan pa natin ng konti dito. Ayan nga, pag umuwi nga sila, ayan, pinapakain natin sa kanila player mix tsaka platinum. Para madali sila makakover dito sa platinum na to mga katropa. Hindi kain. Kain na natin mga katropa. Ayan o. Hindi kain. And yung isa, yung pa din o. Kaya na lang ulit mga katropa. Papasukin na natin. Oh, ayan oh. At yun, may dalawa pa, umiikot. Nagpalopla yata si Tito Julius. Nagpapaikot siya. Ayan na siya. Naligo pa siya ng ulan mga katropa. Ayan oh. Pasok na. So, pasok na. May sticker dito mga katropa. Pasok na. Pasok. Yun, pumasok na mga katropa. Then, bigyan ulit natin to ng pagkain. Makakain din siya. Yun, nakipag-away pa si 4 kay Red Bar. Ayun, nakipag-away pa siya. Yan, mga katropa, nakipag-away pa. Then, tanggalin na natin tong isang to. At papainumin na natin sila. Yun. Painom na tayo. Kanina pa ko itong mga to. Okay, inom. Uminom na sila mga katropa. Yan, ayan lang ulit. Na yung mga red bar mga katropa. Ayan o, sticker nya. Tanggalin na din natin. Balikot. Likot niya mga katropa. Ayan na. Then, dikit muna natin dito sa labas. Yun mga katropa, nadikit na din natin. Nadikit na natin mga katropa. Ayan na siya. Yung sa pinakababa. Ito, yun sa pinakababa. At wala pa nga, 5 pa lang yung napapauwi natin. Kulang pa tayo ng 3 mga katropa. Yung isang checkered na kapatid nung nauna natin kanina mga katropa, pati si Tiger, pati yung white light. Yun, wala pa sila mga katropa. Dito na nga pala nagtatapos ng video to. Like and share and comment. At pindutin nyo na kayo notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Bye!